Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Balong mula sa Pangasinan, pero kasalukuyang nasa Cebu. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Balong dahil yan ang nakalakhan kong tawag sa akin ng mga taong hindi ko man kaano-ano, pero sila ang nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal. Ayon sa kwento ng lolo at lola ko, high school sweethearts daw ang nanay at tatay ko. At noong magkukolehyo na sila, pumunta sila sa Maynila upang doon mag-aral. Ngunit hindi pa nila natatapos ang first year, nabuntis na ang aking ina at ako ang naging bunga. Napilitang umuwi ang aking ina dahil sa kanyang kalagayan. Ang aking ama ang naiwan upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Dahil LDR ang kanilang relasyon, hindi sila ang nagkatuluyan. Pagkapanganak ng nanay ko, bumalik na siya sa Maynila upang mag-aral. At doon, nagkaroon siya ng nobyo, kaya iniwan ako sa puder ng aking lolo at lola. Hindi pa ako makatulog. Natatakot ako. Huwag kang matakot, Balong. Nandito ang lolo
Ako ang bahala sa iyo. Hindi kita pababayaan, balong ko. Lolo? Sige na. Matulog ka na. Narito lang ako sa tabi mo. Basta wag mo akong iiwan, Lolo, ha? Baka kunin ako ng alitap-tap. Ay, hindi. Hindi ka pwedeng kunin ng alitap-tap. Hanggat buhay ang lolo, walang pwedeng kumuha sa iyo. Totoo po, Lolo? Oo, balong ko. Maniwala ka kay lolo. Alam mo naman na mahal kita, hindi ba? Opo, Lolo. Alam ko po yun. Nararamdaman ko. Yan ang patunay na totoo ang sinasabi ko sa iyo. Basta tatandaan mong lagi, hanggat nandito ang lolo, walang pwedeng manakit sa iyo, apo. Oh, balong ko. Bakit hindi ka mapakali? Ano bang nangyayari? Itong assignment ko po, Lolo. Ang hirap. Parang hindi ko po kaya. Alam mo, apo, walang mahirap kung iintindihin mong mabuti. Tandaan mo yan. Ha? Ano pong ibig niyong sabihin, Lolo? Ang tao ipinanganak na may angking katalinuhan. Kaya walang bagay na hindi niya kayang gawin. Bakit po itong assignment ko sa math? Napakahirap. Baka naman tinatamad ka lang na unawain at intindihin. Kaya sinasabi mong mahirap. Ha? Apo, mahirap lang ang isang bagay kung tinatamad kang gawin. Tignan ko nga, balong ko. Heto po, Lolo. Madali lang ito. Halika, apo. Tuturuan kita. Sige po, Lolo. Turuan niyo ako para hindi ako mahirapan. Celso, maraming salamat sa iyo, ha? Kahit hindi mo totoong apo si Balong, sobrang mahal na mahal mo siya. Ano ka ba naman? Ano ba yung sinasabi mo na hindi ko totoong apo si Balong? Anak ko sa unang asawa ko ang nanay ni Balong, kaya hindi mo talaga siya kadugo. Lydia, minahal kita. Itinuring kong parang tunay kong anak ang mga anak mo. Alam mo yan. Celso. Kaya pwede ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Apo ko si Balong. Kadugo ko siya. Tandaan mo yan. Makadikit ka naman sa lolo ko. Akala mo, totoong apo ka. Ha? Lolo ko naman si Lolo, hindi ba? Anong lolo? Hindi, no? Kami lang yung totoong apo niya. Hindi ikaw. Ano? Sabi ng nanay ko, kawawa na daw ang lolo ko dahil sa'yo. Apo ako ni Lolo. Yan ang sabi niya sa akin. Hindi ka naman makaintindi. Hindi ka nga apo. Kami lang yung apo niya. Hindi ka kasama. Kami lang.
Yan ang katotohanan, Ate Emmy. Pangalawang asawa ng lola ko ang nakagisnan kong lolo na nagpalaki sa akin. Napakalaking issue para sa mga anak ng lolo ko at sa mga apo niya kapag ibinibili ako ng gamit ni lolo, pagkain man o laruan. Palagi ko pang naririnig sa mga anak ng lolo ko na hindi rin daw niya ako maaasahan pagdating ng araw kahit siya pa ang nag-aalaga sa akin dahil iniwan nga lang daw ako ng nanay ko sa kanila. Masasabi ko na ang lolo ko ang unang naging teacher ko dahil siya ang nagtuturo sa akin sa mga leksyon ko. At para masuklian ko naman ang paghihirap ng lolo ko, pinagbuti ko ang aking pag-aaral. Nagkaroon ako ng maraming medalya at awards na itinuturing na kayamanan ng aking lolo, kung kaya't hindi na niya pinapansin ang mga sinasabi ng mga anak at mga apo niya. Bisperas ng bagong taon, taong 1999, nagbakasyon kami sa Maynila, kung saan naroon ang aking ina. 10 taong gulang na ako noon, Ate Emmy. 4 na din ang kapatid ko sa ina. Dito nangyari ang isang bagay na hindi ko inaasahan na nagdulot sa akin ng sama ng loob. Lolo, madami palang bisita sila inay ngayong bisperas ng bagong taon. Halos nandito lahat ang mga partido ni Uncle. Oo nga, Balong ko. Hindi ko rin akalain na nandito ang mga partido ng pangalawang ama mo. Kung alam ko lang na ganito, Lolo, hindi na lang sana ako sumama. Akala ko naman, tayo lang ang bisita nila. Balong, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi dapat negatibo ang pagsalubong mo sa bagong taon. Lolo, Ang mabuti pa, Apo, puntahan mo na ang nanay mo. Malapit na ang bagong taon. Batiin mo siya. sige po, Lolo. Susundin ko na lang ang bilin ni Lolo. Pupuntahan ko si Nanay. Ayun si Nanay. May kausap na bisita. Lapitan ko na lang. Sino ba ang chubby boy na bisita niyo? Ha? Pamangkin ko po yun, auntie. Isinama nila inay Ako kasi lang ang walang chubby boy mag-aalaga sa dito. kanya sa Pangasinan. At ako ang tinutukoy ganun ni pala. Inay na pamangkin niya. Opo, auntie. Hindi ko nalalapitan si Inay. Babalik na lang ako kay Lolo. Hindi pala ako kinikilalang anak ni Inay. Hindi pala. Balong, Apo, 1 linggo ang usapan namin ng lola mo para magbakasyon tayo dito. Pero bakit gusto mo nang umuwi? Uwi na po tayo, Lolo. Ayaw ko na dito. Dahil ba sa hindi ka linalapitan ng mga kapatid mo sa ina? Dahil hindi sila nakikipaglaro sa iyo? Lolo? Balong ko, ikaw ang panganay. Ikaw ang dapat lumapit sa kanila. Ngayon lang kasi kayo magkikita, kaya siguro ganyan. Hindi po yan ang dahilan kung bakit gusto ko nang umuwi, Lolo. Ano ang dahilan, Apo? Ang inay, narinig ko na sinabi niya sa auntie ng asawa niya na pamangkin daw niya ako. Balong, Kaya please, Lolo, umuwi na tayo nila Lola. Balong, baka naman hindi ikaw ang tinutukoy ng nanay mo,
Kaya niya sinabing pamangkin niya. Lolo, partido lahat ng asawa ni nanay ang mga bisita kagabi. Tayo lang ang partido ni inay. Imposible namang hindi kilala ng auntie ng asawa ni nanay ang mga partido nila. At isa pa, Lolo, ako lang ang chubby boy na bisita nila kagabi. Kaya alam ko, ako ang tinutukoy ni inay na pamangkin niya. Balong, Apo, bata ka pa. Marami ka pang bagay na hindi naiintindihan. Lolo, Sana hindi maging dahilan yan para kamuhian mo ang nanay mo. ha? Tandaan mo, kung wala ang nanay at tatay mo, wala ka sa mundong ito, Balong. Kaya maski hindi ka lumaki sa poder nila, mahalin mo pa rin sila dahil sila ang mga magulang mo. Huwag mo silang kamuhian. Mahalin mo sila, Apo. Apo, nakapagtapos ka na ng high school. Bakit parang malungkot ka? Iniisip ko po kasi kung makakapagpatuloy pa ako ng kolehiyo, Lola. Apo, Alam kong nahihirapan na si Lolo sa pagtatrabaho sa bukid para mapag-aral lang ako. Ayoko siyang mahirapan, Lola. ha? Kaya titigil na lang po muna ako sa pag-aaral. At sino ang nagsabing titigil ka, Balong? Ha? Hindi ka titigil. Mag-aaral ka. At sa Maynila ka mag-aaral. Lolo? Oh, narinig mo ang sinabi ng lolo mo, apo ko. Totoo po ba, Lolo? Ayaw ko po kayong mahirapan. Ayaw ko po kayong mapagod. Balong, tutulong ang tiyuhin mo. Kaya magkukuleyo ka, Apo. Siya ang magpapaaral sa iyo. Ha? Totoo po, Lolo? Oo, Balong. Kaya makakapagkuleyo ka. At gaya nga ng sinabi ko, sa Maynila ka mag-aaral. Balong ko, kumusta ang pag-aaral mo? 1 taon na lang, makakapagtapos ka na ng kolehiyo. Lolo, kayo po ang dapat kong kumustahin. Bakit napakahina nyo na? Bakit hindi nyo inalagaan ang sarili nyo?
Inaalagaan ko naman ang sarili ko. Pero matanda na ako. Hindi na maiiwasan, Apo. Pahina na ako ng pahina. Lolo? Sana lang makita mo na kitang makapagtapos ng pag-aaral. Alam mo, Apo, ang saya-saya ko dahil ang maliit na batang pinagpupuyatan kong alagaan noon ngayon ay malapit ng maging isang profesional. Lolo? Ipinagdarasal ko sa Diyos na sana bigyan pa niya ako ng lakas para mahintay ko muna ang pagtatapos mo. Parang awa niyo na po, Lolo. Magpalakas kayo. Gusto ko pong naroon kayo sa araw ng pagtatapos ko. Parang nung elementary at high school ako. Balong, Apo, Pangarap nating dalawa ito, Lolo. Hindi po ba? Nung bata pa ako, kayo ang unang naging teacher ko. Kung meron akong hindi maintindihan noon o hindi kayang gawin, kayo ang nagtuturo sa akin. Sabi mo pa nga, Lolo, mag-aral akong mabuti para magawa ko ang mga gusto kong gawin. Kaya parang awa mo na, Lolo. Magpalakas ka. Huwag mo akong iiwan, Lolo. Parang awa mo na. Lolo. Ipinagdasal ko sa Diyos na sana gumaling pa ang lolo ko, Ate Emmy. Pero pagkalipas ng ilang buwan bago ang graduation ko, namatay ang lolo ko. Lung cancer ang naging sanhi ng kamatayan niya. 79 na siya noon. Napakasakit sa akin dahil hindi na nahintay ni lolo ang graduation ko. Sayang at wala na ang lolo na nagpakita at nagparamdam sa akin ng sobra-sobrang pagmamahal kahit hindi kami magkadugo at hindi niya ako tunay na apo. Pagkatapos ng 2 taon ng diversified training, nakapasa ako sa licensure examination sa pagiging isang arkitekto. Taong 2015, 28 na ako noon nang naging malapit kami ng aking ina. Anak, salamat at naging malapit ka na sa mga kapatid mo. Salamat at hindi mo sila kinamuhian. Bakit naman ako mamumuhi sa kanila? Wala naman pong dahilan, hindi po ba? Anak,
Nagpapasalamat din po ako at natanggap niyo na ako. Hindi kagaya noong bata pa ako na ipinagkakailan niyo ako. Ha? Narinig ko kayo noon, Inay. Sinabi niyo sa mga bisita niyo na pamangkin niyo ako nung itanong kung sino ang chubby boy na bisita niyo. Balong, Kung maaalala niyo, bisperas noon ng bagong taon. Kaya sa halip na magtagal pa kami nina lolo at lola ng 1 linggo sa inyo, pinilit ko silang umuwi na lang kami dahil sa sobrang sama ng loob ko. Balong, sorry anak. Patawad. Hindi ko sinadya ang nangyari. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ganon ang naisagot ko noon. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Patawad, anak. Huwag kayong mag-alala, Nay. Wala na po sa akin yon. Kabilin-bilinan noon ng lolo ko na huwag akong magtatanim ng galit sa inyo. Anong sabi ng mga kapatid mo nung pinag-usapan niyo ang bagay na yon, Apo? Nagtataka sila, Lola. Buti naman daw at hindi ako nagalit kay Inay. Apo, Ganon ang sinabi ng mga kapatid ko, Lola. Sabi ko naman, marahil dahil nang ibabaw ang pagmamahal ko kesa ang galit ko kay Nanay. Balong, Wala na ring silbi, di ba, Lola? Magalit man ako kay Nanay, hindi na maibabalik ang lahat. Isa pa, laging ibinibilin sa akin noon ni Lolo na huwag kong kamuhian si Inay. Maski ang Itay. Dahil kung wala sila, wala din po ako. totoo naman yun, di ba, Apo? Opo, Lola. Isa pa, wala naman pong perpektong tao. Marahil, immature pa noon ang Nanay, kaya po ganon. Pwede ba, Lola? Huwag na nating pag-usapan yan. Kailangan ko na rin maghanda. Guest speaker kasi ako sa isang event. Anak, ipinagmamalaki kita. Ang galing mo, anak. Salamat po, Nay. Hindi ko inaasahang magpapaparty pa si Chong dahil sa pagiging guest speaker ko. Anak, sa pamamagitan man lang nito, ay makabawi kami sa iyo. Nay, sinabi ko naman, kalimutan na natin ang nakaraan. Tapos na yun. Balong, anak. Pero, teka lang, Nay. May tatanong lang ako. Ano yun, anak? Yung lalaking kausap ni Chong, yun oh, Ha? parang nakikilala ko siya. Hindi ba't Oo, anak. Siya ang iyong ama. Kumusta ka, Balong, Apo? Madaling araw na nung matapos kayong mag-usap-usap ng iyong ama at ang asawa ngayon ng iyong ina. sa totoo lang, Lola? Halo-halo ang nararamdaman ko. At hanggang ngayon, ganun pa rin ang pakiramdam ko. Halo-halo. Bakit, Apo? Anong ibig mong sabihin?
Hindi ka ba masaya at nakausap mo ang iyong ama? Hindi mo pa ba napatawad ang iyong ama na nang-iwan sa'yo simula pagkabata? Hindi po sa ganun, Lola. Dahil sa totoo lang, pinatawad ko na ang aking ama ng maluwag sa aking dibdib. Pero aaminin ko, Lola, nalulungkot ang puso ko. Anong ibig mong sabihin, Apo? Nalulungkot ako dahil sa nakita kong hitsura ng aking ama, Lola. Apo, Dahil kahit hindi binanggit ni Itay, alam kong naghihirap siya ngayon. Nahihirapan si Itay, Lola. Apo, Naaawa ako sa kalagayan ni Itay. Kaya alam mo, Lola, pagkatapos naming mag-usap-usap, bago ako natulog, ipinanalangin ko sa Diyos na sana ibigyan niya pa kami ng mahabang panahon na magkakasama-sama. Hindi naman siguro kalabisan ang hiling ko sa Diyos. Nabigyan niya ng mahabang buhay ang aking mga magulang. Dahil gusto kong iparamdam sa kanila na kahit iniwan nila ako nung ako'y maliit pa, mahal na mahal ko sila. At wala ako ni katiting na hinanakit sa kanila. Dahil yan ang pangunahing natutunan ko kay Lolo. Iyan ang itinanim ni Lolo sa isip ko. Ang mahalin at pakitaan ng mabuti ang aking mga magulang. hindi sa pagsisinungaling, Ate Emmy, pero hanggang ngayon, lahat ng pangaral ng aking namayapang lolo ay pinapahalagahan ko. Nakatago sa kaibuturan ng aking puso. At noong dumalaw ako sa puntod ng pinakamamahal kong lolo, halos naglupasay ako sa kaiiyak dahil ramdam na ramdam ko ang pangungulila sa isang taong naging gabay ko sa buhay para ako'y mahubog at maging isang mabuting tao. Taong 2018, noong natapos ko ang master's degree in business administration at kasalukuyan akong nag-aaral ng doctorate degree sa development studies habang ako'y nagtatrabaho. Ate, lahat ng aking sakripisyo sa pag-aaral at pagtatrabaho, lahat ng natatanggap kong parangal ngayon ay handog ko kina Lola at sa namayapang mapagmahal kong lolo, kung kanino ko utang ang lahat. Sa ngayon, ako ay narito sa Cebu. Dahil sa pandemya, mas pinili kong manatili rito. Ngunit bago dumating ang krisis na ito, madalas akong bumiyahe para bisitahin ang aking mga construction assignment sa Visayas at Mindanao na proyekto ng isa sa mga pinakamalaking real estate company dito sa Pilipinas. 86 na taong gulang na ngayon ang aking lola, kaya lagi ko siyang pinag-iingat. Constant naman ang aming komunikasyon ni na inay at ipinagmamalaki kong sabihin na kung anuman ang maitutulong ko sa kanila ay nakahanda akong ipagkaloob. Ito
ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Balong. Balong, una sa lahat, nais kitang pasalamatan dahil sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Pinakamasakit na siguro para sa isang anak na itanggi siya ng kanyang sariling ina. Ngunit dahil sa paggabay at pangaral sa iyo ng namayapa mong lolo, nagawa mong harapin at lampasan ang naturang yugto sa iyong buhay sa kabila ng mura mo pang edad. At saludo ako sa iyo sa bagay na yan. At ang pangunahin kong pinupuri sa iyo ay ang pagiging mapagpakumbaba at kabutihan mo dahil sa kabila ng lahat ng iyong naranasan, ay bukas palad ka pa ring tumutulong sa mga minamahal at pinapahalagahan mo sa buhay. Isang bagay na hindi kailanman matutumbasan ng anupamang halaga. Muli, ako'y nagpapasalamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man bubura sa isipan